Dapat nga sa traffic binili namin. Kasi ba? Remembrance to. Kasi upload ko sa YouTube. Pero kung saan ka na byahe? Kasi kung 1 hours. Eh, 8 to 8 ako eh. Tapos na ako sa 8 hours. May OT na ako. May OT na. May OT na. Bakit na ng camera ko pa ba? Una-una, kayo yung cellphone na. Tumarong yung mabalik. Pero akin. Matakot yung pagpanggi. Nailagaan. Yaw-yaw. Patay ko na yun yung ay! Ayan, tuktok ko. Ayan ang magayon. Ayan na yun. Nakamotor ka magkanya. Pwede kayo mag-vlog pag-araw ka. Pwede yun na ba? Ay! May kurot sa tahinga. Gamit na bagay magayon. Makalos magayon pa niya. Oo, nagaganda. Si Briggs. Kita mo, Briggs. Bakit tayo, Briggs? Alam mo ba dati, nung hindi pa ito ganito, muntikan yung ba namin? Muntikan mahulog dito eh. Hi, Briggs. Yan si Briggs. Briggs, oh really? Malikuton ka. Briggs. Alam ka dun. Yun. Bababa, ayun natatakot ka na oh. Baba siya. Pangin ba na? Traffic pa din sabi ko. Oh, kuya, oh. Para siguro itong lupa din. Kaya ba yun kami? Pigilan. Siyempre daraman na ito. Motor na kayo. Mga naka-lock pa rin. Yan nga ni Mario. Problema lang ang puno. Hindi na daan na kayo sa pagkanat.
motor, mas mabilis to. So, tinatago. So, tinatawag or Kaya mahirap din dito sa mga anak. Sobrang ulan. no? Nagpabawal ng biyahe. Babagsak na yan. Yung iba ko eh, para Naisip ko nga, kung bumagsak yan, mawawala na ni highway niya. katubag na ng dati, may pinigil ko ng agila. Pinakulong ko ng agila. Matakutin ko na tayo.
Bagong daan ba kuya? Bagong daan.